ayan. So, as you can see, kikay tayo ngayon. Hello people! Madam AnnJo and welcome back to my YouTube channel. So for today's video people is mag-unbox tayo ng aking mga nabili noong 8/8 payday sale ng Shopee. But before that, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Madam AnnJo Vlogs, and click the notification bell button para ma-notify ka kung meron akong new video na i-upload. At don't forget to like, share, and comment down below kung meron pa kayong mga gustong gawin natin na video sa ating YouTube channel. So as you can see people, kikay na kikay tayo ngayon para hindi makita yung maputlang mukha natin kasi hindi maganda yung pakiramdam ko today. So pinipilit ko lang tong i-unbox ngayon kasi sobrang excited na ako makita ang mga product na ito. So wag na nating patagalin, let's go. So guys, ito yung nabili ko sa Shopee. So dalawang box lang naman to, hindi to gaanong karami katulad ng ibang mga unboxing. Pero gusto ko lang tong i-share sa inyo kung magkano ko to binili at ito. So this one is skincare. Nandito yung rejuvenating ko at maintenance set. So gusto ko lang tong i-try. And this one is the cellphone case. Bagong mga cellphone case ko. So, ito yung pinaka gusto kong i-share sa inyo kung magkano to ko to binili. So, let's start guys. So, unahin na natin to. As you can see guys, ang liit lang ng box na ito. Kasi cellphone case lang naman to. So, wow. Oh my God. Ang ganda. Please look. Wow! 4 pieces siya. So, oh my God. Look. So, this case is a cellphone case of OppoA15. So this one so sobrang ganda ng quality niya, as in, at maganda yung packaging niya kasi meron siyang dito, ayan. At this one, so parang to, shock proof na phone case ng OppoA15. Ito siya, yan. Sobrang ganda ng quality. Ayan, oh. So, ito is parang 20? I don't know. Ayan. Next is this one. Super ganda rin. Kulay red siya. At dito sa likod is parang tie-dye color. Ganon. So, sobrang ganda rin ng quality niya. Ito. So, mga plastic siya. So, this one pala guys, this two is bundle siya sa store na binilhan ko at this only cost 89 pesos. Tips pala ako sa inyo guys kung paano makamura sa Shopee. So, this one, diba, binili ko to noong 8/8 payday sale sa Shopee. So, ginawa ko, first tip is yun, kanang tawag nito Tagalog. Basta yung pagbibili ako sa Shopee para makamura ako is bibili ako pag 8/8 sale, ng mga 8/8 nila, then payday sale, ganon, para may vouchers kang magagamit, maraming vouchers na magagamit. So, this one, next is this one. This is my favorite. Oh my God, lakas maka-social guys. Look. Sobrang ganda ng quality. Dito is parang guma siya. Tagalog sa, ang tawag sa guma sa Tagalog.
Basta ganun. Rubber. English na. So, para siyang rubber dito, at dito naman is plastic siya. Yan. Super nice. Lakas maka-social. So, I love it. So, next is this one. The black one. And this is the blue. Yeah? Oh, no. It's not blue. Okay. So, next is the black one. Super ganda rin niya. Dito rin is parang rubber siya dito sa ito. At dito naman is siya, plastic na may print. Yan, ayun siya guys. And this one is only cost 69 pesos and this one is 69. So nabili ko to guys for only 211 kasi gumamit ako ng mga vouchers and mayroon pa siyang coins cashback sa Shopee. So this is very worth it. Super worth it guys. So kung mabili natin to sa market natin, yung mga ganito, di ba nagko-cost na to ng 150, ganun, 100 plus, ganun. So, sa Shopee is murang-mura lang siya. This one, kani mga upat ka buok is 211 rin siya. So, ano pa bang tip na mai-share ko sa inyo? This one is, nabili ko pala to sa China. It's a Chinese product. So, alam naman natin sa Shopee na murang-mura lang yung mga product ng China. So, super duper love. So, next guys is itong product na skincare. So, buksan na natin. So, this is only wait. Saan ba yung price dito? Hindi ko makita. Okay. Wait. Oh shit. Wala talaga dito guys. Basta, this one nabili ko to ng 668 pesos. So, let's go! Wait, wait. Maganda rin yung packaging niya. So, I'm so sorry. Ang ingay ng mga aso. Wow. Oh my. So, excited akong i-try ito kasi this product is a rejuvenating and maintenance ng Sincerity skin. So, ang tibay ng packaging niya. So, i-share ko din to sa inyo guys kung anong result nito sa skin ko pag na-try ko to. Kasi, yung mukha ko is made na siyang i-rejuvenate. Kasi, para matanggal yung mga dead skin sa ating mukha. At bumili na rin ako nitong maintenance set nila na poreless maintenance set. So excited to share with you guys. Oh, wow. Super nice. Ooh, I love it. Ooh. This one is their maintenance set ng Ryxskin Sincerity. So, this is a poreless maintenance set. So, buksan natin.
super ganda rin ang packaging niya. Nasa box na siya. At ang alam ko guys is, ang Ryxskin Sincerity is meron ng new packaging sa kanyang box. So, I don't think so kung ito yung new packaging nila. So, this one is their poreless toner. So, this is a day and night toner. And it is a 60 ml. Yan. So, worth it naman siya. So, this one, this product, their maintenance poreless set is only 350 pesos. So, isang set na siya. This is a poreless gel cleanser. So, ito. So, di ba yung ibang mga product na mga like rejuvenating is, ang ginagamit nila is soap. So, ito is, ano na siya? Cleanser na yung gamit nila. Ayan. This one is 40 ml guys. So, hindi siya ma-focus. Ayan. 40 ml. Ang kanilang poreless gel cleanser. This one is the poreless night cream. 15 gram. So, this one is 15 gram, or also this is a poreless day cream with SPF 30. So 30 lang yung SPF nila, ang kanilang day cream. So yeah, super love. So dito sa likod naman guys is nandito yung mga step by step kung paano niyo siya i-apply sa mukha niyo. Ito. So yan. Hindi ko na bubuksan ito. So let's move on to the next one, which is beautiful starter kit. So, ito yung rejuvenating stick nila. This one. Super love. So, this one guys is, ito lang talaga yung, ano nila, sunscreen yung gustong-gusto kong itry. Kasi, ano na siya, SPF 60 siya. So, and marami ring, review na maganda siyang gamitin para sa mga oily skin kagaya ko. So, gusto ko siyang itry kaso, yung scroll ko sa Shopee is nakita itong beautiful starter kit nila. So, ayun. Gusto ko na rin siyang itry ito. Lahat. Pero parang so this one is only cost 450 pesos. And this one, ang mga instruction din niya ay nandito na sa likod, yung mga step na kung paano niyo siya gamitin sa mukha niyo. Next, this one. So, abangan nyo rin guys yung video nito sa aking journey ng paggamit ng Ryxskin Sincerity. Abangan nyo guys ha. So fun. So ito na pala yung ano nila guys, no? Yung packaging nila, improve and new. Improve and renew. So, I think ito na yung new packaging ng Ryxskin Sincerity. So, this one is their sunscreen. So, ano siya? 20 ml lang siya. So, buksan natin. So, kasi guys, gusto ko yung water nila. Oh, ano ito pala yun? So, ito yung, mabango siya. Then next is ito yung night rejuvenating serum. So may serum siya. This is the rejuvenating serum 30 ml. Ayan. And next is the super ibay. So next is ito yung rejuvenating toner ng beautiful starter kit. So this is 60 ml. Ito yung toner nila. At ito yung day and night rejuvenating facial wash. So instead of soap yung gamitin ni Ryxskin Sincerity is gumamit sila ng facial wash. Okay. So, I'm so excited guys to try this product. At sabayan nyo ko kung anong resulta nito. At abangan nyo sa aking next video. So far guys, that's all. And thank you for watching. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, Madam AnnJo Vlog, and click the notification bell button para ma-notify ka sa aking next video. And I hope guys na mayroon kayong idea sa mga product na na-review natin ngayon. So, but before that, may shout out tayo today. Charot! So, shout out to Miss Ma'am Marian Antikina. She's my classmate in BS Ed Social Studies. Charot. Then, kay Jisa, you know. And, sino pa ba?
Basta nakalimutan ako na. So, shout out sa inyo guys. Sa lahat-lahat. Na sumuporta sa akin at nag-encourage sa akin na I can do better. So, thank you guys.